So welcome back po sa aming YouTube channel. And for today's vlog, may pupuntahan tayong Korean restaurant. Kasi gusto ni Mrs. mag Samgyupsal. Kasi may pinapanood siyang vlogger, sino yun? Kuya Renan. Si Kuya Renan. Nakita niya daw gumawa siya ng Samgyupsal sa bahay lang. Kasi sarap kumain, so let's do it. Kaya pupunta. At the same time naman para na rin sa aming celebration ng aming wedding anniversary. 24 years na kami kasal. How many years? Minus 20. So ibig sabihin 7 years old pa lang kami, kasal na kami. Ano na, 4 na taon na. Ano? 5! 4 na taon? Papa, 19 tayo pinasal. 19, 20, 21, 22, 23. Hindi ka talaga alam. Yan, so nag-snow. So parang ang sarap mag-ihaw-ihaw, no? Hindi ako mahilig sa hindi ako mahilig sa samgyupsal, as in never a fan. Pero dahil sa iyo, Kuya Renan. Dahil sa iyo, Kuya Renan, itatag ka namin. Dahil sa iyo, Kuya Renan. Bicolano din siya, taga-Goa. Yan, taga-Goa. So yun, at punta natin yung may gis daw, gis. So, maraming lumilipad ng mga malalaking gansa. Ang ingay nila kanina. Galing kami dito sa katatapos lang namin magsimba dito sa Holy Spirit Parish. Yan. At malakas na naman ang buhos ng snow. Yan, punta na natin. Sige, gutom na rin ako So doon tayo mag-lunch. So tara at yun na natin ang GoPro natin. So yan at nandito na nga kami. Wait anak, wait. Yan, si Isabella. Alin ito? Parang maraming masarap. Mapapalaban tayo ng kain dito. This one. Okay. So ito yung napili namin, no? Itong barbecue side pork belly. So good for ilan to? Ilang tao? 2. Okay. Saka maghahanap pa kami ng soup. Kasi malamig nga, sarap humigop lang sa sabaw. We can ask for refill, right? Yeah, for sure. Thank you. Yeah, go ahead. Yeah. Thank you. I think kailangan mag-order ng... Dahil kay Kuya Renan, napaisip kami ng ganito. I think it's yummy. She's asking, is it yummy? Yeah, it's yummy. So makita yung C4. Igwa ka ron. O, di ba gaw kadako nun? Kadako. O, di igwa kita. Yan pala. May gunting kami. Ay, taste ko muna to. This is... Okay, Olaf can taste this. Olaf, come here. Radish. Money? Yeah. This banana.
Matamaan ka, anak ka. Siram. Para sa inang ano? Para sa inang. Para sa inang. Hindi ko alam. Siguro pang pahid-pahid mo din. Display. Para saan ba to? Pang pahid dito? Para sa amoy? Para siguro sa... I don't know. Dalawang pirasong mushroom. Mama, upstairs daw si Olaf. Opo. So, yun na nga ano po, kaya kami nandito ngayon para mag-celebrate ng aming wedding anniversary. 4 na taon na kami. Yan, si Isabel ay magtatatlo na ngayong January. So, right away. Daddy, aminin mo, nakalimutan na. Nakalimutan na nga namin kasi busy kami sa busy kami sa birthday ni Isabel At ibang bagay. At sa mga bagay-bagay na pinagagawa namin dito sa Canada. Nag-remind ako ng friend ko, si Cheska. Sabi niya, malapit na palang birthday tsaka anniversary niya. So, oh my God. Kalimutan na namin. Kasi nga, after ng anniversary namin, ilang araw lang birthday na Isabel. So, napilit natin siya, na-engage tayo. Kaya, padpad kami dito sa GQ. After ng, dahil lang kay Kuya Rinan, kaya napaisip si Mrs. Hindi tayo ko nito, pero sarap kasi ni Kuya Rinan. Ang sarap ni Kuya Rinan. Ang sarap niya kumain. Kung ano, si Kuya Rinan, kung ano-ano rin ginagawa sa buhay niya. Follow him. Pinalo mo na si Kuya Rinan. Palagi pinapanood ni Mrs. si Kuya Rinan. Shout out kay Kuya Rinan at sa lahat ng mga taga-Lagunoy. Bicol yan. May iniintay pa ako isang order. Yung pork bone stew ata ba yun? Parang tagal maluto. Papataling mo. Papa. Ha? Unang kagat ko para kay Kuya Rinan. Ayos. Asang karne. Nasaan yung isa? Parang dati mo na yung order. Nabaw. Ha? Dati mo na yung order. Kaya masarap eh. Oh, where's Olaf? There's Olaf. Ano nalagay niyo? Taste it. Wow. Manghang? Mild lang. Sarap? Siyempre. Bumili tayo ng ganito para gumawa rin tayo sa bahay. Meron din sa mga Chinese, di ba? Sa Walmart meron. May nare-rent. May nare-rent? Hindi, bumili lang ganyan. Wala kang exos sa bahay niya? Sa labas, dun sa may barbecue. Sarap to. Sarap. Aray! Sumasakit yung ngipin niya gawa ng niya. Nagparot canal siya. Ilang araw na, 3 araw na nakalipas. Aray! Pangalawang rice na. Lagay ko na lahat yan. Sarap ko. Sabi mo diet ka. Ha? Sabi mo diet ka. Mamaya na lang. Isabel, si Isabel. Ngayon tumutulos. Si Isabel, hi! Anong gusto? Anong gusto? Rice? You want rice? No. No? Ah, oh.
Ah, she wants to watch you yeah. eat. Watch mo Papa kakan? Makakan si Papa? Ha? Tulog Papa. Yummy. Don't lunok it. Don't lunok it. Anong tulunok it? Eat lang. Wait lang oh. Chulang chu. Muya lang. Siguro kukuha na tayo ng side dish ulit. Free naman kasi, limited naman yung pagpa-refill. Kuha na tayo. Spicy sauce in your rice. Okay. Diba? The spicy sauce in the rice. Want that sauce? Papa, sauce daw, sauce. I want this lettuce, baby. I help you, Papa. I help you, Papa. Oh, help ka daw niya. Help. Help ka. Wait lang. Wait lang. Okay. Ano problema mo? Namumroblema ko para saan to eh. Di ko alam. Wala naman yelo. Di naman ko umorder ng San Miguel. Sigurado ka? Ayaw, taga-bundok. Di ko alam kung para saan. Huwag mo na. Binigay niya kasama nito eh. Kanina. Baka patungan lang ng scissor, tsaka Ganyan. Tingnan mo, ang daming buto. Sige. Oh. Diba? Marami pa naman laman, siyempre. Kaso para... Siguro ito na. Try mo pag nagalit bala ka. Palayasin tayo dito. Lalagyan siguro ng buto. Ha? Lalagyan siguro ng buto. I don't know. Magpa-refill ka na. Refill na tayo. So confirm para talaga to sa buto. Hindi kami nakatiis kasi nagpa-refill pa kami ito. Ay, sorry. Nagpa-refill pa kami nito. Tinanong namin yung nag-serve kung para saan to. Para daw sa mga buto namin. Bibigyan ata sa mga aso nila. What's that? Sarap yung mani. Mani. Bel, masiram? Masiram? No. Why? Masiram baga? Masiram baga gabusin niyo. Masarap lahat. Yan. Masarap. Nakadalawa na ako ng kanin. Excuse. 2.5. Na-enjoy ko to eh. So, mamaya ay magluluto din ako ng sinigang. Dinner namin. Ito lunch namin. Kasi mahilig sa sabaw to si Isabel eh. Sinigang naman mamaya. Sabaw tsaka pansit. Sabaw sa kapansit ang hilig niyan. Pansit bato. Thank you, Kuya Rinan. Napadpad kami dito dahil sa'yo, Kuya. Para siyang kamote cube. Sweet potato. Oh. Sakit ng ngipin. Walang makakapigil. Busog na. Kinakaya na lang namin ubusin. Thank you. Oh, thank you. May pasok ko ng spa. Kinakaya na lang namin ubusin lang. Busog na busog kami. Pangtulak. Pagtulak. Coke baka naman. Feeling.
So yun, okay na kami. Yeah, busog na. Pero next time, may hindi tayo na-order yung corn na may cheese na Zizling. Next time. Next time. Pag bumalik kami. At magbabayad na ka muna, ano? At para makaalis na rin at pupunta pa kami ng mall para sa salamin mo, no? Insurance, thank you. Hindi kami magbabayad niyan. Insurance na magbabayad niyan. So magbayad na muna tayo. Nakalimutan yung bag. Nandyan ang credit card. Ayun. Ganyan ba? Nahanap nila? Oo, nilagyan nila doon sa counter. Oh, okay, at least alam nila. Nilinis nila, bilis nila malinis yung table. Thank you sa Jeju! Jeju, Jeju Korean barbecue! Ayos. So, yun po busog na busog kami. Kaso paglabas naman namin, sobrang lamig. Tapos na iwan pa yung bag. So, yun. Naka-long sleeve lang. Dito kasi sa baba nito inuman. Sa baba, katabi. Katabi yung sa baba. Akit ka din. Hindi ko alam kung meron. Sa baba lang siya kasi yung Jeju nga sa taas. So, yun thank you sa Jeju. Nakabalik yung bag ni Mrs. Nakalimutan namin dun sa sa apuan. Ano bang laman ito? Importante. Lipstick. So, yun po. Wait lang. Susi. Lalagyan ng ID. Ano pa? Wala na. Wala na. Yun lang ang laman naman. Pero nandito lahat ng card kasi. Dito kasi more on cards na lang, kaya dapat may card holder ka. At ang card holder ko ay worth $5. Pupunta tayo dun, Dad. I-video mo din yun. Sa ano? Saan yun? Bianca Amor. Sa Bianca Amor. Next time. So yun correction nga pala, 5 taon na kaming kasal. Hindi ko din alam. Sobrang busy namin Hindi ko na alam. Ulit. 2019. 20, 21, 22, 23. Ang ini. 24 na pala. Kinakount kasi namin 23 pa. 2024 na. January na. So 5 years. So 5 years. Ayos. So yun po. Yun lang. Yun ang aming celebration sa aming sa aming anniversary. 5 taon na pala. Bukas pa naman, kailang may work. Salamat kay Kuya Rinan at nag-crave si Mrs. ng ihaw-ihaw. Tama ba? Sulit na. Sulit naman. So, she wanted to dalan. Worst mo is, baby, you don't have cellphone, ha? Wala naman cellphone, so, magpatay. Ang susi ko. Yun po, at thank you ulit sa panonood, kung may nanonood. So, yun, at napakalamig dito sa Saskatoon City. Ngayon talagang, inaano naman kami ng snow. -16. Negative 16. Grabe. Mag-i-snow hanggang 1 AM. 1 AM? Nako. Mapapalaban na naman tayo sa linisan ng sasakyan nito bukas. Tuesday, 95% mag-snow. So tara na, tayo naman dun sa Midtown. So salamat po sa panonood at itong isa ay nag-alburuto na. So yun, at see you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City. So thank you. Isabel, just choose one. One of what? Okay. Birthday cake? Just one, okay? Bibi, how many? Show kita pa. show mo, how many yan? I have 2. 3. Not one only. Yeah, not one. It's 3. It's 3. It's not one. Okay. We ordered just one kasi alam ko one lang ang kaya niya, pero they gave her 3. So nice. Sana? Small lang. May sugar cane sila yun. Tubo.
Nagsisisi na ako sa order ko. Gusto ko din. Sugar cane? Hindi, ang dami may brown sugar, may mango tango. Bagong bukas ata sila na. Yeah. I think it's the owner. I think it's the owner. Baka. Sunday, family day. Oo. Kasi ko sabi ko, naghahanap Bago talaga lang. ako ng paraan na. Parang 1 month ko pa lang ngayon. Parang ano siya, November siya nag-start. Ah, Okay lang po. Ay, wala ka pa niyan dati. Pero sa Kapag hindi ka nag-transfer, hindi ka nag-apply ng time na sila. yun at bago natin tapusin pala talaga tong video na to, no? So, nabanggit namin na pupunta kami sa Midtown Mall at magpapagawa siya ng salamin. At hindi namin inaasahan na mayroong nakakilala sa amin na nagba-vlog kami. Grabe. Hindi, shoutout po kay sa pamilya ni Sir Nian, kung tama ko. Kura? Ayan. Sir, Ate Julian, yan, tapos Ate Tita. Tita Ate o ano. Tapos si Ate Julian ay malapit pala dun sa amin kung saan kami sa Bicol. Mabuhay, mga Oragon. Mga Oragon. Yan, at shoutout po sa pamilya nila, no. Nakakuha pa kami ng bagong kaibigan dito sa Saskatoon City. Yan, at nakakatuwa po at may nanonood pala sa vlog natin. Nakaka-inspire. Yan. Gawa pa tayo marami. Kinilig siya. Kinilig ako bigla. Nanglamig ako lalo eh. Lamig-lamig pa naman. Yeah, di ba? Kinukuha ko dati ng ABS. Pero thank you po talaga. Thank you po sa panonood, yun at kami naman kasi tamang chill lang yung mga vlog namin, konting impormasyon about sa Saskatoon City. Kung makakonting informasyon, kain ka lang naman ng kain. Sa bagay. Yung mahilig kayo kumain talaga, yung mga restaurant pinupunta namin. Pero thank you. Yun, at may nakakilala sa akin. So yun po, salamat sa panonood sa amin at nice to meet you po sa personal. Nakakatuwa. So yun at dito na talaga natin tatapusin ang vlog natin. So yun at duman muna kami dito sa may dinaanan naman kami. Great Asian Market sa GAM, hindi na sa MOA. Katapat lang ng Moto. So yun po at nandiyan si Isabel. Tulog na agad si Kala ko tulog na si Isabel. So yun po at yun ang ating vlog for today. Anniversary vlog namin. Yeah, And gala. Napilit. Tapos gala na rin. So yun, thank you po sa panonood ninyo lahat. Salamat.